tayo ngayon sa Hainan Palm Residences. Gusto mo yan? Uy, beach resort. Ano residences? Ginawa mo condo. Hainan Palm Beach. Resort Incorporated. Basta nasa beach tayo, guys. Room tour tayo. Sakay na. Sakay na. Alright. This is our room. Personal to see your face light up. Ooh, she's a lightning mood. Structure, I'm not careful of boy wonder, chasing out the summers from the city to Toluca. Don't you steal the thunder. Don't you steal the thunder. Wake up at the right time, looking at my light. Don't say you just fine, like on and on, we gotta keep it up. We gotta keep it up. Baby, take it time. Parang busog ka na, lab. Sobrang busog na naman ako. Wala na naman laman yan. Ano na naman nangyari? Tulog ka na? Good night. Toothbrush ka muna. Feel so certain, yeah, so ambivalent. When it's time with you, it's so innocent. Blue sky on the back of a bed. Kakain ka na naman. Ang init, guys. Ang init. Parang Nadine lang. Nadine. Na natuto. Oh baby, be mine. I can feel it, like the rays from the sun. You bring the sunshine. I can feel it, that you are the one. Oh baby, be mine. I can feel it, like the rays from the sun. You bring the sunshine. I can feel it. You are the one, oh baby, be mine. I can feel it. Tatlo lang pala tayo na kuya. You are the one, oh baby, be mine. I can feel it. I can feel it. I can feel
can feel it, yeah, I can feel it. I can feel it, yeah, I can feel it. I can feel it, yeah, I can feel it. I can feel it. Guys, we're here at the Lazy Dog. Wala siya sa White Beach, so papaloob ka pa. I can feel it. I can feel it, yeah. Talaga. Kanin pa lang, pwede na. Hindi halata, wala ka ng pagkain eh. Nakikikuha ka. May umubos kasi ng pagkain ko. Good morning, guys. Pupunta tayo today sa Puka Beach! Wow, ang agang magising niya. Nauna sa akin. Good morning, Lovey! Good morning. Bumili ka na ng pandesal doon. Pandesal? Aling niling. Wow! Meron na rin akong coffee. Kagabi pa yan. Naiwan lang dito. Good morning, Henan! Hello, guys! Hello! Pupunta tayo ngayon sa Gongas. Kung saan the best ang kanilang Thai food, the best among the rest. As in ganun level. Pangalawang best na namin doon, hindi today doon, kumain na kami doon sa previous namin, vacation. Previous trip. Yes, so nagustuhan namin siya, kain ulit kami doon. Sarap eh. Yes, sarap siya. Thank you ulit, Kit. Recommendation niya yon kasi taga dito talaga siya, dito siya nakatira. Alright, let's go! Alright, bye-bye. Kumakain ka na naman. Yes, you should try Coco Mama. Meron siyang ice cream, mangoes, coconut, Rice Krispies, malagkit. And guys, tinanong nga pala ni AJ kung malagkit daw ba yung malagkit. Galing, no? Ang galing. Hello, guys! We're here. We're here. Hello, Lovey. Lovey. Okay, masungay siya. Hindi niya tayo pinapansin, guys. So, relax lang tayo today sa ating huling hapon dito sa island of Boracay. Okay?
Huwag mo akong iwan. Hoy, diyan ka pala. Bibili lang ako ng kalamansi. Saan kami biling Kalaman Station 1? Oo, kailangan mo. Aling Hermie. Yeah. Combination. Grabe. Pangalawang beses na namin kakain dito. Sa buong bakasyon namin dito. Ganun siya kasarap. Tignan mo, makita mo. Diba? Halika na, let's eat. Guys, naranasan nyo na ba to? Mahirap mag-goodbye. Love, mag-goodbye ka nga. Goodbye. Dali ka usap. Dali ka usap ni AJ. Guys, last breakfast na namin ngayon dito sa hotel. Ang lungkot, di ba? Yung pagka magbabakasyon ka, tapos kailangan mo nang mag-goodbye. Di ba? Na-experience nyo ba yun? So, yun nga. Kagigising ko lang pala, 10 hours yung tulog ko kagabi. Wow, 10 hours. Sobrang pagod ko, guys. Nilakad namin. Hindi ko alam kung trip namin ni AJ kahapon. Wala kami ginawa kundi maglakad. From station 3 to station 1, tapos to station 3 ulit. Hindi ko alam anong trip namin. So yun, napagod talaga ako. Sakit ng katawan ko. May iwan ako dito na ba? Mayawa ka na? Oh, siya. Wala ka na. Joke lang. Kailangan natin magtrabaho para marami tayong pambakasyon. Uwian na. Let's go. Let's go. Let's go home.